What's up mga kabangs? Kumusta tayo dyan? Subscribe, God bless. Hi, Kabang Station! Kumusta kayo dyan? Hi! Wah! Oh! Kabangs! Ayan! Hi, hello mga Kabang! Hi mga kabangs! Hi sa mga Kabang Station! What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? In today's video tayo ay magmumukbang na naman. And for tonight's food tayo ay kakain ng pagkain sa pungko-pungko. So pungko-pungko guys is I think nag-originate siya sa Cebu. Kasi na-try ko siya sa Cebu last time with Chinky Tita, yung aking friend na vlogger sa Cebu. And sa kanyang boyfriend na si My Love Sense Kuya Glenn. Together with Ate Mai and Dudoy. Nagpunta kami sa Cebu para matikman ang pungko-pungko at ngoyong. Ano yan? Ngoyong. And guys, so without any further ado, nasaan ang food ko? 1, 2, 3. Ito na yung aking food. Ayan guys. So meron tayong pagkain. Mukbang, di ba? Pagkain. Talagang pagkain siya dapat. Pero akong special ngoyong guys. Ayan. Meron tayong bola-bola. Tawag dito. Lumpia. Shanghai. And yung parang chorizo or tawag niyan. Chorizo or basta. Syempre di mawawala chicharong bulaklak guys. Chicharong bulaklak at saka fried chicken. Ito yung nabili ko sa pungko-pungko ni Pards. Pungko-pungko ni Pards is nasa Davao na siya. Hindi ko alam kung taga Davao talaga sila. Kasi ang pagkain na to is from Cebu. Natikman ko siya last year December together with Chiquitita. Kasi hindi pwede mawala ang sausawan guys na suka. Ayan. Ang legendary suka. And meron akong kalamansi drink. Ayan guys. So bago ang lahat, gusto ko pasalamat sa lahat ng tumangkilik ng aking Jollibee mukbang guys. Thank you so much po. More mukbangs to come. Mag-comment lang kayo kung anong gusto niyo i-mukbang ko guys ha. Para matry ko naman yung mga request niyo. And if you wanna watch my Jollibee mukbang, just click here. Dito. Sa taas. And if you want to watch my video or my vlog sa Cebu, nung kumain ako nito, just watch the end screen. Tapusin nyo lang guys. So without further ado, let's go, let's eat. And let's start sa pagmumukbang. Ayan. So bago ang lahat guys, please don't forget to subscribe to my channel and like this video. And special shout out to Pungko-Pungko ni Pards. Thank you so much for providing this food. Binayaran ko to guys, hindi siya sponsor. Pero maraming salamat kasi meron na kayong branch malapit sa office namin sa may People's Park. Alright. Sa may Quirino. Alright. Ayan. So ang dami kong dada. Let's start. Unahin natin yung maliliit guys, yung bola-bola. Ayan. Sa kanyang sausawan. Sa masarap na sausawan. Sarap. Hindi ako bumili ng puso, yung puso na parang kanin. Hindi ako bumili kasi hindi naman ako kumakain ng rice na char. Magtatatong araw na guys, wala na ako hindi na ako nag-rice. Sarap. I-try natin ang chicharong bulaklak. Kung high blood ka, dahan-dahan lang sa pagkain guys. So ako hindi ako high blood. Pwede akong kumain ng marami. Heaven. Heaven.
Shanghai. In fairness, sa pungko-pungko dito ha, masarap siya. Yung suka talaga ng dala guys, yung suka. Ito parang chorizo, local chorizo dito. Hindi ko lang alam kung Chicharong bulaklak para sa'yo. Blurred. Focus. Nababalak akong bumili ng kuan guys. Yung bago release ng Canon G7X Mark III. Nag-iipon pa ako. Kasi sa G7X Mark III pwede mo siyang lagyan ng microphone. Sa G7X Mark II wala kasi. Tidit. Sarap. Pag chicharong bulaklak kasi kinakain ko lang ito sa labas. Sa loob hindi ko na kinakain. Kasi siya crunchy eh. Pero masarap. Yan, ganito lang. Diba? Sarap. In fairness, ang sarap ng toyo nila guys. Yung suka nila guys. Gusto ko yung Shanghai nila kasi hindi masyadong maalat. Tama-tama lang siya. Calamansi soda. So next natin titikman is yung ngoyong. Ayan guys. Medyo malaki itong ngoyong na to compare sa nakain ko sa Cebu. Pero let's see, masarap ba? Suka, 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 suka. Suka, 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 suka. SHEREP. In fairness, SHEREP. Yung ganito kasi sa Cebu, ang nakain ko dati is sausage. Hindi ito. Pero hindi namang benta kasi dito sa Davao na may ngoyong tapos may hotdog. Hindi ako bumili ng hotdog guys kasi may hotdog naman dito eh. Same naman ata ang lasa yan.
Next natin titikman ang kanilang fried chicken. Kung masarap ba ang timpla ng fried chicken nila. Particular ako talaga sa fried chicken guys. And alam niyo naman na ang paboritong fried chicken ko is Jollibee. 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 Yes, Jollibee. Ewan ko lang kung masarap pa to pagkaluto. So, titikman natin siya. Ha! Fairness. Sarap. Hindi maalat. Ayoko ng sobrang maalat na fried chicken. Gusto ko tama-tama lang. May SHEREP. Parang gusto ko yung manok nila guys. Di parang gusto ko talaga yung manok nila guys. Sarap siya kasi hindi siya masyadong maalat. Sarap. Kain ka? Sarap. Ang sarap. So yan no, hindi ko siya naubos kasi mamaya may pagkain pa ako mamaya. Pipituhin ko to ulit. Thank you so much guys sa panonood ng aking video and mag-request kayo kung ano pang gusto niyo i-mukbang ko guys para may idea ako. Mukbang or challenges, okay lang sa akin. And ang sarap-sarap talaga. Thank you so much Pungko sa parts. Thank you for bringing Ngoyong and the gang dito sa Davao and sarap talaga, super. Hindi ko na siya maubos, busog na ako. Mamaya kakain ako ulit sa pangalawang pagkakataon. Ayan. Thank you so much guys for watching this video and hope to enjoy kayo sa aking mukbang. More mukbang to come guys and I'll see you next time sa aking video and please don't forget to subscribe to my channel at pakishare na lang din guys, pakitag ng pungko sa parts, Bakenemen Bakenemen sir ma'am Bakenemen and I'm always love your family guys. Thank you so much and bye bye. Happy eating. Bye.